guys! Welcome back to my channel again. If bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and click the bell notification para ma-update ka sa ating bagong video. So guys, ipapakita ko yung mga bagay na daladala ko kapag nag-grocery ako, lalo na kasi nagkukupon tayo. Ano ba yung mga daladala ko kapag nagkukupon tayo? So syempre coupon. So saan ko siya nilalagay guys? So ito siya, meron akong coupon binder para ma-organize yung coupon natin, para madali na lang nating mahanap kapag kailangan natin. So may binder ako guys. So itong binder ko guys is nabili ko lang to siya sa thrift store na $3 para sa 3 item. So una itong binder natin na walang laman. So ganito lang talaga siya, $1, and din yung maliit ko na calculator. So, binili ko to siya guys kasi ang liit and din manipis siya. So, very handy. Okay? So, yan. Gumagana pa naman siya guys. Okay? Yan yung isa pa. And din yung nasa loob nito is yung plastic. Maganda siya. And din $1 lang din siya. So, I think mga almost 60 or 70 yata yung plastic. So, yung plastic lang yung kinuha ko. Yung lalagyan na talaga ng coupon. Yung mag-separate ng coupon. So, yan. Kapag bibili kayo guys, kung balak yung bumili ng binder, is maghanap muna kayo sa thrift store kasi guys, madami naman doong ganitong klaseng binder. O kung gusto nyo naman yung maliit, meron din sila doon. So, much better na sa sa thrift store kasi makakamura ka guys. See, for $1, mayroon tayong magandang binder. And yung lang niya, yung ito lang siya. So, may initial lang yata ng may-ari. So, that's it lang. So, there is intact. Napaka ganda pa. Diba? So, yan. So, ito yung dala-dala ko. And then, syempre, and then, nilalagay ko siya dito sa ating eco bag. Okay? So, start na tayo, guys. So, ito yon. Mayroon ditong paunang bulsa. So, yung laman niya is lapis. Din minsan dito ko din nilalagay yung coupon na naka-ready na alam yun na naka-ready na. So, para mas mabilis na lang yung damputan. Din dito guys, mayroon pa dito isang bulsa. Dito is yung mga extra na coins. Okay? And that's it. Sira na natin. Din, ito na yung itsura sa loob. Okay. Yan. So, yan yung itsura guys. So, mayroon tayo ditong pa-note. Ito yung listahan ko guys. So, mostly guys, lahat naman tayo nun. Diba may nakalista pareho. Hindi tayo, wala tayong makalimutan. Wala tayong makalimutan. So, especially sa Walgreens guys, kahit maaga ka sa store, still, pa rin, mayroon pa rin mga item na wala nang display or ubos na. Kasi dito sa area ko guys is maraming nagkukupon dito sa area ko. Kaya lagi kong nililista yung mga item na nagbibigay ng points at register reward. Yan. Then ito din yung mas prepared ko na parang notebook. Kasi guys, pag ganito siya guys, madali lang. And then pwede mo din siyang mapunit dito. So yan. And then, dito muna tayo sa isang side. So, ito is meron din ditong palapis. So, meron tayong palapis dito. And then, dito naman is extra na coupon. Ito yung mga coupon na malapit na mag-expire. Or, minsan, nilalagay ko din dito yung coupon na good deal siya sa ibang store. Then, dito naman is another compartment, lalagyanan. So, dito ko nilalagay yung mga ganito guys. Yung, okay. So, dito ko nilalagay yung store coupon ng Walgreens. To siya? Pwede mo siyang dalhin, guys. Okay? And then, ito naman yung ads ng King Supers dito sa amin. So, yan. Lagi ko siyang dala. So, ito pala is nakuha ko lang to sa mail. Every Tuesday, guys, may nakukuha akong free na
coupon din. Yung nakukuha natin sa insert sa newspaper is yun din yung nakukuha ko sa mailbox namin. And then with this ads ng mga store. Okay? Yan, and then mayroon din tayo ditong mga ganitong coupon, guys. So itong mga ganitong coupon, guys, is nakukuha ko to sa halimbawa, pupunta ako ng store, and then may mga items na may mga naka-tape or may mga nakahang na mga coupon. So, nakukuha ko to sa mga product, Yan. So, kapag mamimili ka, try mong maghanap. Okay? So, yan. Nakukuha ko siya. So, dalawa yung kinuha ko. Then, isa sa ganito. Ito is expired na. Pinakita ko lang sa inyo. Yan. Then, dito na tayo ngayon sa ating next. So, ito naman, guys, nilagyan ko lang siya ng design. Pag chur-chur lang, pacharba-charba. Yan. So, ito, may mga naka-label tayo dito na baby, para madali na lang siyang hanapin. Meron akong baby, beauty, food, personal hygiene, body and hair, medicine, household, mga ganyan-ganyan, para madali na lang siyang mahanap. Then, yan. So, konti lang, guys, kasi nagbawas ako kasi yung iba is expired na, matagal lang expired, kaya tinapon ko na. So, yan. Yan, meron tayo ditong food. Mas maganda kasi, guys, mas maganda kasi kapag may binder ka kasi, organize siya at malinis tingnan. Hindi yung pakalat-kalat. Diba? And then, at the same time, maiiwasan din yung pagkalukot-lukot ng ng mga coupon mo. Especially sa barcode. Kapag yung barcode, na parang napunit or nalukot, guys, is mahirap nang i-scan. So, sayang. Kaya, much better na mayroon kayong binder para maprotektahan yung coupon nyo. So, yan. So, for $3, may maganda na tayong coupon binder. So, ito yung sinasabi ko, guys, sa inyo. Yan. Na $1 din. So, mga 50 or 70 yata to. Ito lang yung kinuha ko, $1. Kasi, nang napili ko nga to siya, wala siyang laman. Yung isang ganito is may laman. Ito yung laman. Ito yung, kinuha ko lang. So, kaya yan. Yan. So, yung pinakahuli ko, guys, is, by the way, guys, kapag may sobra naman akong coupon, like yung iba is kinakat ko, even though hindi ko ginagamit, kasi, guys, kapag nagsha-shopping ako, minsan is, nag-iiwan ako ng mga coupon sa aisle ng store. Kaya, para naman yung iba is magamit yung coupon kasi sayang lang din kung ma-expire, diba? So, yan minsan yung ginagawa ko, guys, kapag sobra yung coupon ko or yung item is, yung coupon is hindi ko gusto. So, yun, nilalagay ko lang dun sa aisle. Maswerte yung taong makakakita nun. Okay? Yan. And then, yung iba dito, guys, is expire na. Pero, yung store ko dito na King Soopers is tumatanggap pa naman sila ng expire at least 2 weeks. Kapag lagpasan ng 2 weeks is, hindi na nila tinatanggap. So, yun na, yung time na tinatapon ko na sila. Then, yung panghuli ko dito, then may lotion pa pala tayo dito. Yung lotion, guys, is sinama ko na doon yung, yung mga sunscreen, mga ganyan-ganyan. So, yung panghuli ko na, guys, is ito na yung ating mga gamot. So, yung gamot, guys, is kinakat ko din siya. So, yan. So, yan lang yung laman ng aking binder. Diba? Mas maganda kapag may binder ka kasi, organize. So, that's it, guys. And, So, hanggang dito na lang yung ating vlog. And then, see you sa ating next vlog again. And bye-bye!